Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This is the source of truths and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Ignisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV. Matayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa BicolNet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa BicolNet TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo Asin Riparo.
Sinriparo. Na nibago kita. Duwa na kaya naman ang nakatutok na kamera sa kuya. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo? Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ganyan pong aldaw kita nin Lunes. Tama, Lunes na po kita ngunyan. Petsa 15 na kita ngunyan na Madam Rica. Petsa 15 na kan September taon 2025. Sabayan po nindon sa indong lingkod sarong oras kita 7 to 8. Mag-ore-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Kapwera po yan kan mga pigpapaabot man po ni Dudigding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. September 15. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Shout out sa mga taga Olongapo. Morning tabi kay Ma'am Elena Capos Kompetente. Oy, sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil na ganito paglingawan na sa kuyang Perming Tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangan. Tasya man sana pa nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saymo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni Sir Mario Castelo. Live na live sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan kan samuyang GM si Maestro nila doon
Kasabay dyan tabi si SM Sir Tony Caliste. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lampang miyembros kan pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamorogtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras Panginoon. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabing ini. TV. Paano kayo ni tabi Ma'am Elena Campos kompetente Ma'am Aruba? Gari na naman kita digidua na naman ang pigahampangan tang kamera. Tuman sa ibong sige mo ngaya ang pakyut. Sige mo ngaya ang pakyut. Nga ta Ma'am Aruba, cute man nga. Good morning tabi sa mga nakatutok sa tuya sa Bicol Net TV. Paki-follow, like and share ano. Bicol Net TV. Kay Idol Enrique Buergo, good morning. Oy, pa-like ka, paki-follow, like and share na lang. Sa Facebook account ko Manimok Sulbutana, tapos sa Facebook account kang Bicol Net TV. Balik na po kita naman. Medyo sige ngayon pa-cute. Kasi daw ngayon mahiling naman. Hindi nga daw tabi Ma'am Aruba kung cute kita naman sa ibong. Hindi nga daw kung cute. Ano tabi Sir Mario Castelo, good morning. Ano cute kita dyan sa ibong? Dyan sa ibong na camera. Dahil ko na maaraman kung saan ako mahiling digdita do ang camera. Saan kita mahiling? Ngani ngayang paratas dahil ka maghiling sa duwang camera. Guwapo ang sound. Ang gwapo da so sounds. Nangyari. Oy, Lunes! Salamat kasubagong amayon, madorodik lumpa, grabe ang oran. Maray nga nita so bago magralaog so mga estudyante medyo nagluya sa oran digi sa may probinsya kang Albay. Yo. Tad takuan tan linya kang pag-asa. Karamon taan magiging kamugta ka naman kan sa tuyang panahon. Subanggi pa nagpaparauran. Yo. Dakulo na naman na abangers. Ano ngaya may klase? Ano ngaya pigsuspindi na? Bata bagarigi sa probinsya kang Albay pag isuspindi ang klase minamaray ang panahon. Ayan niya ang panlaban sa oran. Yo. Anan mga riparo tangon yan Ma'am Aruba. Lunes ngunyan pitsakin. Uy pitsakin si ano sweldo. Sweldo ngunyan tabi Ma'am Aruba. Gari makakajintanlad naman gani si Manong Jan. Sweldo. Yang kung may susweldohon pa. Pitsakin sina no kabangaan na kita kan September. Katangay taday ka pa nagpapatugtog ki mga pamasko. Pag nagpatugtog kita ki pamasko ngunyan baka pag Pasko wala na. Sa Pasko na. Yo. Ngunyan tabing pagka aldaw Lunes magkakaigwa ki launching kay itong Subarangay Employment Service Offices o BESO. Gigibuhon dyan sa Malinaw Auditorium. Ngunyan aldaw tabian Ma'am Aruba. Magkakaigwa po ki seminar training kay itong sa mga BESO officer. Yo. Diyan sa Banuaan kang Malinaw. Inidatabing mga nagkakapirang mga toy car.
At mapas ko na igwada tabi subot ni na chemical na lead toxic. Siguro niyan sa mga grupo kang watchdog group. Watchdog group. Madali ng Pasko di. Mga panregalo sa mga chikiting, ingat tabi kita sa mga pagbabakal nin mga panregalo. May chemical lead content daw. May toxic. Batabagan mga aki pag rinigaluhan mo. Pag rinigaluhan man mga aki, ang iba kan tigmumurul-mulan. No. Delikado sa ginhawa kan sarong mga chikiting. Ang Malacanang tabi mga tugang pig-anunsyo na ang kumpuesto ni na mga Independent Commission for Infrastructure na maimbestigar po duman sa mga flood control project. Digdi po sa Pilipinas kung mahal. May binilog ng grupo na iyon maimbestigar kan so mga flood control ta. Ano doon manyari kani? Sige yan tabi mga tugang an mga reparon tangon yan tabing aldaw kita ni Lunes. Petsa 15 kan Septyembre taon 2025. Ma'am Gigi Calyo, good morning. Kaipan naka-comment tulos naghang na tulos sa cellphone ko pagkahiling ko sa imo. Ngata makong magayon. Sige mo ngayon pakyut duman sa ibong na kamera. Tayo tabi Ma'am Gigi Calyo. Ay Ma'am G, lingado duman sa ibong duman sa Bicol na TV kung cute man ang sabi sa kuya nagpapakyut da ako. Dumanda sa ibong na camera nagpapakyut ako. Lingado tabi nin daw duman sa Bicol Net TV. Lingado ko nagpapakyut man ang ako duman. Tawdig di sa ibong normal ako. Duman sa ibong nagpapakyut da ako tabi Ma'am Gigi. Nangyari ni ano? Kay AF Cas, good morning. Sige hata alas 7:16 na. An sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon ta natabi mo na magiging kamugdakan kan sa tuyang panon. Yan ang pinaka-importante hundig sa programa ta pagkaaga. Kay puwantang maraman tulos ang magiging kamugtakan kang panahon ha. Pantan linya kang Pag-asa. Hello Tabi, good morning Pag-asa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Huling namataan itong low pressure area na ating minomonitor sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility kaninang alas 3 ng umaga sa layang 235 kilometers kanluran ng San Jose Occidental, Mindoro. Sa ngayon, hindi natin inaasahan na magiging isang ganap na bagyo itong low pressure area na ito, pero patuloy pa rin ito magdudulot ng makulimlim na panahon sa malaking bahagi ng Luzon. Samantala, ito namang easterlies o yung hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko ay nakikita natin dito sa ating latest satellite images. Ito yung mga makakapal na kaulapan dito sa area ng Batanes at Babuyan Islands. So, over Cagayan Valley, asahan natin yung epekto ng easterlies. So, makulimlim na panahon at mataas sa tsansa ng pag-ulan. So, malaking bahagi nga ng Luzon, including itong western section ng Visayas, dahil sa epekto nitong low pressure area at nitong easterlies, asahan natin itong makulimlim na panahon. Sa nalalabing bahagi ng Visayas at buong Mindanao, ay bahagi maulap hanggang sa maulap na papawiri na ating inaasahan, maliban na lamang sa mga usual afternoon to evening na mga localized thunderstorms. At bukod sa low pressure area na ito, wala pa naman tayong binabantayang anumang sirkulasyon o other weather disturbance within the Philippine Area of Responsibility.
At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so dahil sa epekto nitong easterlies o yung hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko, asahan natin itong mataas sa tsansa ng makulimlim na panahon at mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa area ng Cagayan Valley. Samantala, dahil naman sa low pressure area dito sa may West Philippine Sea, sa may kanluran ng Occidental Mindoro, inasahan pa rin natin yung makulimlim na panahon over most of Luzon. So kahapon ng 11 PM nag-issue na tayo ng final weather advisory para sa low pressure area na ito. So nangangahulugan na masihina na yung mga pag-ulan na ating mararanasan. Wala na tayong inaasahang mga tuloy-tuloy at mga malalakas na pag-ulan o na dulot nitong low pressure area. So yun nga, makakaranas pa rin po tayo ng makulimlim na panahon ngayong araw at mga pag-ulan, pero yung intensity ay mas mahina na as compared sa mga nakarang araw. So itong area ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, dito sa Metro Manila, Calabarzon at Mimaropa, ngayong araw asahan natin itong mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa dulot ng low pressure area. Improving conditions naman or improving weather conditions sa ating mararanasan over Bicol Region. Pero ayun nga, dahil sa mga nakarang araw nakapagtala tayo ng mga pagbaha over the eastern section of Southern Luzon, dahil sa tumawid na low pressure area, posible saturated pa yung mga lupa sa mga lugar na ito. So ngayong araw, kahit na makaranas man tayo ng mga mahihinang pag-ulan na dulot ng thunderstorms, especially dito sa area ng Quezon at Bicol Region, posible pa rin yung mga tsansa ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Samantala, sa areas ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, dahil nga sa low pressure area, magpapatuloy itong mga pag-ulan at makulimlim na panahon dito sa Palawan at Western Visayas. So improving weather conditions na rin ating inaasahan dito sa Central at Eastern Visayas. Magpapatuloy itong generally fair weather conditions over most of Mindanao. So partly cloudy to cloudy skies na may mga tsansa ng afternoon to evening rain showers or thunderstorms ang ating inaasahan sa mga lugar na ito. So maging handa pa rin tayo at alerto sa flooding or landslides dito sa western section ng Visayas at sa bahagi ng Palawan. Sa kalagayan naman nating karagatan, sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning sa anumang baybay na ating kapuluan at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, iba yung pag-iingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag sapagkat kung meron tayong offshore thunderstorm activity, asahan natin yung pagbugso ng mga malalakas na hangin, kaakibat nito yung bahagyang pagtaas ng ating mga alon. At para naman sa ating 4-day weather outlook, so sa mga susunod na araw, simula Tuesday to Friday. So sa ngayon nga, yung analysis natin para sa low pressure area ay unlikely. So napakalit yung chance na maging bagyo ito within the next 24 hours. Generally, gagalaw ito sa mga susunod na oras, generally westward or pakanluran, papalayo sa ating bansa. Bukas, posible nasa labas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, dahil kahit malayo na ito sa ating bansa, no, yung trough extension nito, posible pa rin magdulot ng makulimlim na panahon at mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms dito sa area ng Central Luzon, including Metro Manila, sa bahagi ng Calabarzon at dito sa Mimaropa. So improving conditions na ang ating inaasahan bukas dito sa area ng Western Visayas. Samantala, yung easterlies o yung hangin na galing sa Pacific Ocean, patuloy pa rin magdudulot ng maulang panahon dito sa area ng Cagayan Valley. Pagsapit naman ng Miyerkules hanggang sa Biyernes, patuloy na lalayo itong low pressure area sa ating kalupaan. So improving conditions na ating mararanasan over most of Luzon. Magpapatuloy yung mga kaulapan at mga pag-ulan. Nadulot naman ng posibleng muling pag-iral ng ating southwest monsoon o yung hanging habagat dito sa area ng Palawan. So Wednesday until Friday, generally fair weather sa malaking bahagi ng ating bansa except nga sa area ng Palawan. Posible pa rin magpatuloy yung mga pag-ulan na dulot ng easterlies dito sa eastern section of Northern Luzon. So dito sa area ng Cagayan Valley. So for the rest of the country, throughout the rest of the forecast period, ay generally fair weather ang ating inasahan, partly cloudy to cloudy skies, pero hindi nakakahulugang wala na tayong pag-ulan na mararanasan. Nandiyan pa rin yung mga usual afternoon to evening na mga rain showers or localized thunderstorms. Kaya patuloy na umantabay sa mga localized advisories tulad nga ng thunderstorm advisory sa posibleng i-issue ng Pag-asa Regional Center sa ating mga lokalidad. At ang haring araw sa Kaminilaan ay sisikat mamayang 5:45 ng umaga, lulubog naman mamaya sa karap na 5:58 ng hapon.
Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga localized advisories, itong mga thunderstorm advisories, rainfall advisories or heavy rainfall warnings na posibleng i-issue ng ating mga Pag-asa Regional Centers sa ating mga lokalidad, i-follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official websites sa pag-asa.dust.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villami Lagulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Esther Liz. So LPA paluwas na da sa Philippine Area of Responsibility. Salamat Lord. Thank you Lord. Kaya pala may mga paguran-uran kita no. Arog lamang kay ang tabi mamaruba sana. Mas magayon na may road kipa noon, minaluwas tulos. Dahil na nagdidistroso lamang sa to. Salamat! Sabi ni Dada Calyos sa masasaktan ka lang. Good morning, Idol! Sabi man ni Papa Jim Bungalos, pa shoutout databi Papa Mox, pabati databi kay Denalyn na nagdadangog po sa speaker via cellphone. Sige, kay Sir Ricky Candano, good morning. Kay Sir Pedrito Perez, maray na agaman. Sa mga tagalabnig, good morning. Kamusta tabi ka mo dyan? Ngayon sa imong pahit ha. Alas 7:26 ang sa tuyang Philippine Standard Time, mga tugang mga kabayang, pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Eileen, ingat po. Good morning. Sharing man mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor at Glenda Ong Bungaw kang syudad ng Tabaco. Siyempre, on man dyan si City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Sabay tama ng Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi. Dyan sa Banwaan po yan kang Malinaw Alwa. Salamat! Yan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Good morning kay Sir Max Biron. Busy da siya sa work. Yan ang maura. At permi mananggad sa na magka busy-busyhan sa work ano. Pero de paglingawan ang sa imong sa diri. Sir Max, God bless. Sige tabi mga tugang, alas 7:28 na. Na mabaguhan kaya ako duwan at tigiling kong camera. Day ko masabutan kung saan ako mailing.
Pasensya na ka mo, takalat-kalat ka na ngayon. Duwa kaya ang camera ko digdita, duwa ang naka-live kita sa duwang sa duwang camera, no? May gusto ka Kaya daman niya sa ibong na camera, sige ang pakyut mo. Di sa saroday ka mga magpakyut na dati ka ng cute. Galing mo na tabi, Sir Mac. Sige ko dang pakyut naman sa ibong. Sige. Alas 7:29 na tabihan sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali, mabalik po ang programa, makalipas lang po ini. Balik eskwela na, tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy, asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na Bakwa sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang. Alas 7:30 naan sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po. Sina, madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya so mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman, mga tugang ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Bursi kan Syudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capus Bilo, ABC President Cap Art Abila. Diyan dyan ang Capus Bilo Lotto Outlet dyan sa Tinapi, Malinaw, Albay. Sige, salamat. Balik po tabi Mambers Bueda Lyandilar. Good morning tabi sa imo madam. Balik po mga tugangan sa indong lingkod. Ako man po giraray si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ngunyang pungal daw kita ni Lunes, September 15, 2025. Sundo kita alas 8 tabi nin pagkaaga. Kumusta tabi? Ang mga paraan tabay niya to, digdi sa Bicol Net, duman sa ibong, digdi sa Facebook account ko. Kaya ang wala to ang kiling-kiling ko. Kalat-kalat ka na ngayon. Nagiling ka naman tabi mamaro ba sa ibong? Dumanda sa ibong, sige da akong pakyot. Nata, cute ka baga ngaya. Pangyari naman ini. Sige tabi mga tugang, doro diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo. May maselos na naman tabi digdi mamaruba pag-araw ka ng pahita.
May nagsasabi, o duman sa ibungo, sige ngayang pakyut. Hilinga na. Bako, yun ang pigsasabi ta. May madadagit na naman kay ni Ma'am Aruba. Hilinga na. Nga tayo tabi, Ma'am Joy Luria. Good morning tabi sa imo, Ma'am Joy. Nagpaparapakyut da ako dyan sa ibong. Nahiling mo na yan. Dagit na naman si Baby Love. Baby Love, kuwado na supayong tamo na tamauran. Hindi ka daw nga. Dagit si Baby Love, oh. Anong nangyari digdi sa tuya? Nadagit si Baby Love, oh. Dagit si Baby Love. Sandali tabi ha. May pigayos lang tabi kita. Sir lalaki po, Mr. Joy Loria. Awiyo. Sorry na tabi. Ngata ngaya, una mo ngaya ang Joy babae. Iya di, may Joy mananggad na lalaki. Tama. Salamat ha, maray na aga tabi. Sir pala, bako, ma'am. Di sige. Sir Joy Loria, good morning. may Joy mananggad talagang lalaki. Una ko kaya babae ta Joy. Pasensya na tabi. Ma'am Pebulata, good morning tabi. Ano ini? Sige mo ngayang pakit naman sa ibaw. Dagit na lugod si Baby Love. Ay, Ma'am Gigi Kalyo. Hiling mo nan. Dagit si Baby Love naman. Dahil naman kita kayo dyan payong. Bata naguran-uran. Pag nadadagit ining si Baby Love ko digdi, dahil na ako pig-ibahan. Bibayaan ako. Pag nadadagit ini, lalo na kung may naghihiling digdi sa ibong. Sige mo na naman nga ang pakyut dyan. Sisay nga, pigpapakyutan mo nga dyan. Name. Dagit. Regards to my cousin Kong Kaloy Loria. Ay, ano mo si primo mo si Kong Kaloy. Maray na agatabi sa Indo. Kaso sarong aldaw pala, kaso rin dito kam Sabado. Yaon pala si Vice President Sara Duterte. Diyan sa Daraga. Sir Joy. Sa katabi Sir Joy na lugar. Yaon ka sa Daraga. Diyan ka sa 2nd District. Yaon pala dyan sa Daraga si Vice President Sara Duterte. Nakisabay duman sa tree planting activity kang Barangay Tabon-Tabon. Barangay Tabon-Tabon dyan sa Daraga. Nagsabay man duman sa pigibong tree planting. Bata mauran-uran baga kan Sabado. Mako. Yaon pala si Vice President. Dyan sa lugar nindo tabi, dyan sa Daraga. Yaon pala dyan. Maray pagkamutabi ni Site kamo ni Vice President Sara Duterte. Katabi, Baby Love, kumusta man? Psst, Baby Love. Yun nasa Amerika. US based pala si Sir Joy. Sige tabi. Di anong oras na dyan dyan sa Indo? Hapon pa sa na dyan sa Indo, no? Sa Amerika namin. Sige tabi ha. Ingat tabi ha, Sir Joy. Salamat nakantabay ka mampalan. Sige. Kaso Sabado, yaon dyan mga tugang si Vice President Sara Duterte. Dyan tabi sa Pudkeni.
dyan sa Daraga. Tama. Sunday pa sana sa Amerika namin ngunyan. Alas 4:39. Yun. Alas 4 pa sana duman sa Amerika namin. Yan duman si Sir Joy na Loria. Ayo. Di salamat, may parantabay kita sa Amerika namin. Kay Maria Elena Yamamoto, good morning tabi sa imo Madam Maylin. Ingat tabi si Coach Munil Calyos siya on man. Ano na kumusta na sa Mayor's Cup nindo dyan sa Tabaco City? Sa mga pag-iribat sa Albay Broadcaster, gari gusto man magkawat dyan. Maski ngaya or exhibition game, ang kalaban mi ngaya sa Mayor Ray Bragais. Schedule daw tabi Coach Munil. Pero dapat nga igwaman niya ki uniforme yun man lamang so Albay Broadcaster ni Mayor Ray Bragais. Tabatain sa ko yung alalay tabi Coach Munil Calyos si Bibilab maiba man da. Ini asa mo yung Muse si Bibilab. Gusto mo inimaling Coach Munil Calyos si Bibilab. Si Lusa o garing ini si Lusa ini pag may nahiling na nagpapakudak sa kuya nagsisilos ini habang nagsisilos ini sige sa nang kadok. Madali na October 18. Madali na tabi Coach Munil. Magayon ini na maka-exhibition man lamang dyan so mga broadcaster niya to adi ta dyan sa Malinaw so opening kang Mayor's Cup ni Mayor Shi nagkarawat so mga Albay broadcaster may mauragon dumalagan so kalbo. Duwa pa siya ng libot sa court nagpasalida tulos Coach Munil Calyos. Tay kinaya. Malaw ya mga magpa-shot. Iyo sige. Baysa na ta. Ayaw ka sa Tabaco tabi Coach Munil. Ayaw ka sa Tabaco day mo lamang ako tig or istoryahan naman lamang ko ta na kita. Ayaw. Sige, vision ka man kaya. Ngunyan tabing aldaw dyan sa Banwaan kang Malinaw. Gigibuhon po ining training. Yo. Training ka tong sa mga pigdesignar kang mga barangay itong magiging barangay employment service officer. Itong mga magiging beso dyan sa Banwaan kang Malinaw tangani pong sa mga programa kang peso sa Malinaw dyan sa munisipyo ibababa na dumantabi Coach Munil sa mga barangay. Dahil mo na kaipuhan tabi Coach Munil na halimbawa madyan ka pa sa peso office ngaya mababa maduman ka ngaya limbawa taga Isla ka dahil mo na kaipuhan ngaya mapasiring ka pa sa munisipyo dyan ka na sana sa barangay nindo so mga programa mga trabaho o yao na dyan ibababa na sa barangay dyan sa Malinaw hello madam. Morning po sir mo. Na-check-in ka man. Amay ka mag-check-in. Iyo po. Nahiling mo na yan. Mas maganda ang amay yan Iyo po, mas maganda amay. Yan. Nando ko mo siya dyan? Mauron pa dyan sa iyo. Paano po makaturog pa? Makaturog ka pa? Makaturog pa ako. Di, tad magmata ka naman pag-programa kong toyo.
Kasi na nagising ako ng 2 o'clock. Hindi na ako nakatulog kaya kailangan bumawi kahit isang oras. Iyo. Di, kumusta ang panahon dyan sa lugar mo? Mauran pa? Sa gabi malakas, ngayon mainiton. Mainit na? Pero kagabi lakas, sobrang init naman ngayon. Dahil man Parang Sir Mox, parang gusto na kita gadanon, Nga tama. Nailing mo na yan. Iyo baga, sa Banggi, parang bagyo na ang ulan. Na may kasamang hangin. Ngayon naman napakainit. Ano ba yan? Iyo, di. Dahil ta namaraman ang kamugtakan kang panahon tari. Ano bang tunay na pag-asa? So, sala sa init, sala sa lamig naman ang panahon na di. Oo, kapon, muntik na ako matumba. 2 beses ako natutumba. Pag sobrang mainit na tumba ako 2 beses na. Kapon, muntik na naman ako matumba. Ay, dahil Sa init siguro. may kairiba, dapat per may kairiba nga, hindi ka matumba. Wala po ka kaariba, wala man ako aki. Nahiling mo na yan. Di mag-helmet ka lugod, pa siguro. gusto mong paibahanta ka kay Baby Love? Aray, baga pasaway. Baga pasaway. Sumakit ang ulo ko. Dahil man taon oni kaya si Baby Love. Pag nabubuisit ni sa ko, di ako pigpapayungan. Itaw ko na sanay sa mo nga ning alagaan ka. Gae na? Ano? Maray na mag-isa? Sulo ka sa... Sige po. Salamat. Morning po, Batol. Good morning, Tabi. Sige, sa mga taga-Pawa, Tabaco City, good morning, Tabi, sa Indo. Hey, Madam. Good morning, man, Tabi, sa imo, Jodeline Calyo, ang pandiurag na chairman dyan sa Labnig. Uy, kumusta ang standing kan Labnig? Pira na ang gana nindo dyan sa Mayor's Cup. Gary apod Kenny? Gary, yun naman ang maglalaban-laban dyan sa championship round. Dyan sa Mayor's Cup, dyan sa Banuaan kang Malinaw. Dahil ka garing nagiling kang kawat ko. Adi, ay kang kawat mi. Nailing mo so kawat mi, dasa na. Yogon mo tabi ko Tsumunil Kalyos, tulong aldaw sukulugan lawas ko. Tulong aldaw sukulugan lawas ko. Dahil na ako mautrumakawa. Yogon mo para pig-urasan ko sa dalagan ko Coach Monel. Ako, mga 5 minutes na ako. 3 minutes pa sana nagmararana so halunan ko kang kada dalaga. Yogon mo, dalagan pa sa nang hururunduman Coach Monel. Piraman nga so napasyot mo. Ara mo Coach Monel. Pirang bisis ako kay ito nagtapo kibula sa ring. Siguro mga anong gari so tapo ko sa bulak. Ay, tinapo ko sa bula so tinapo ko sa ring subula. Mga anong mo na bisis. Ang luminaog sa natabi Coach Monel, 2. Gari ko nadakdakon sa ring. Tayo naglalaog. Maria ko Kenny, magamit akong hagyan. Pagday pa ni luminaog digi sa ring dasa na. Pisil talaga di. Mas maurag talaga so nakakadalagan ka. Maobliga ka magdalagan talaga Coach Monel. Talagang nagkaurunat sulawas ko. Kaya dyan sa Tabaco, Python ta naman daw. Pakonsuelo sana. Pakonsuelo sana. Sige, balikan tayo ni mga tugang nagigibuhon ngunyan dyan sa Malinaw. Ini pong launching kaining so Barangay Employment Service Offices o BISO. Ma'am Nilda Chavez and Raquel. Good morning tabi sa mo Ma'am Raquel. Ini tabi so magiging beso officer na dyan sa indong mga barangay. Halimbawa dyan sa sarong barangay dahil nakamumado man sa munisipyo para aramon kung ano sa mga available na mga trabaho sa dole o kung sain pa man. So dyan na po sa indong barangay
pati sa mga pag-profile kan sa mga maharanap kitrabaho, o dyan natabi sa barangay gigibuhon. Tapos uni pasabi sa ni Sir Andre na Albanyel ang peso manager kang Malinaw na may mga reklamo bagatabi kutsmunel, halimbawa ngunyan igwa kitupad. Minsan kaya permi bagang may mga nagreklamo na ngata ngaya kami day nakasabay sa tupad. Minsan ang nangyayari databi kutsmunel, halimbawa suduli, may biglaan suduli ngayang ibaba na slot. Kay puhan mi ngaya dyan sa Malinaw ngaya ki 200 na slot para sa tupad. So minsan ibigla man so peso office, tapos iyon na nga niyan. So dai preparado sa mga barangay para ini ang itataong mga tao. O kaya siyempre pag 20 o kaya 200 man sa nangaya, dahil man talaga maapod kayo ni dahil man gabus tabi makakakua, dahil man tulos matutawan kada barangay. So may pipiliun sa na dyan, kaya mas magayon na igwa na kiarog kening beso officer nindo so barangay employment services officer dyan sa kada barangay, para siya na ang tao duman ngaya sa munisipyo. Halimbawa kay puhan mi ngaya ki trahabante, kay puhan mi ngaya ki magiging beneficiary yung ngaya kang tupad, kay puhan mi ngaya sa barangay nindonin 10 o di so beso officer dyan sa indong barangay, iyo tan matao so priority niya man duman sa listahan. O ni ngaya 10 o ni ngaya ipapadarata duman, ini nga priority, ini nga matatawan na nga ki islat nga duman sa pigahagad kang munisipyo. Sumaagyan dyan sa barangay. Ngunya, di natapos nitong 10 naman na ito. Igwa na naman na nagabot nga ki programa na naman. May patrabaho na naman. May tupad na naman. Another nga 10. So itong 10 ito, dahil naman ito matatawan, susunod naman kamo. So another 10 naman. Kasi, ang profiling na kanya o na sa barangay. Pasurunod-sunod na yan. O kung kaipuhan niya ki arugay kay 10, so barangay naka-ready na. Halimbawa ngaya sa barangay, pig-profile gabos niya sa mga kaipuhan ng trabaho. O digdi pwede ka ngaya digdi uni ngaya so mga qualification mo, arug ngaya kay ni, arug ngaya kaya. O ika ngayang pwede tayong ipadara duman. So, magayon iyan na programa. Sabi nga ni Sir Andre Albanyel sa kuyang peso manager dyan sa Malinaw na first time ngayon inidigdi sa Bicol region, and dyan sa Banwaan in Malinaw ang pioneer kayo ni. Kaya ngunya na aldaw ini ilo-launch ining launching kang so barangay employment service offices o BESO o dyan tabi sa Malinaw. May training man siyempre. Pagkatapos kan launching, diretso na ini training ngunyan. Ngunyan na maghapon, ngunyan na Lunes, diretso na po ini training. Kaya itong sa mga barangay employment service offices, magiging mga officer, mga BESO officer sa kada barangay dyan po sa Banwaan kang Malinaw. So at least maaraman na ninda kung ano ang sa indang mga gigibuhon. Nganing so sa tuyang mga kababayan na naghaharana po kay mga trabaho, o yaon na dyan sa barangay, yaon na dyan sa profile kang barangay, dahil na kamo maduman pa sa Malinaw ngaya sa sentro, mapamasahe pa kamo kung may ibababa na mga patrabaho, sumadali na tabi sir nung ranggasa. Idol, magayon inita primero da ini sa Bicol region ang Malinaw ang igwa kaining programa na ito bagang minsan minakupot-kupot ba dyan sa mga peso offices bagatabi sir nong minakurupot-kupot bagata, minsan may hiridalian ngaya kaipuhan na makapagpasa ka ngaya ki araw kaining tawo o so mga sa peso man kurupot-kupot na, kaya minsan ang haranisa na sa dapugso na ipapasa. Kaya pag nagkaigwa nahiling na nagpipi out na, may mga nagkakadaragit nga ta ngayata kami dai ngaya nakaaram kayan. So sa ngunyan
malilimitaran ang mga arog kaya ng mga issue nangata taday kami nakasabay. So dyan na yan sa barangay. Pag nakakuha ka na ngayon, ay nintupad bagang ini, dapat once a year man sa nabagay ini, di ba? Halimbawa, pag naka beneficiaryo na susarong miyembro na yaon dyan sa loob kang harong, sa next year naman kamo. Ayo, de pwede na ngaya so aki mo ngunyan, iyo ang nasa listahan kang tupad, tapos sunod naman na bulan, ilinista naman so ama, de pwede iyan. So iba naman. Ayo, so dapat sa kada household databi, saro sa ng beses sa sarong taon, makakakuha kayo ng tupad. Bako ngayon na pagkatapos kang aki, so ama, so lolo, so lula, so yaon dyan sa laog kang harong. Saro sa ng beses sa sarong harong, kada sarong taon. Itaon naman sa iba. Kaya yun na ini, bako sa na ini databi duman sa magtatawkan sa mga priority ng gadyan sa barangay na kaipuan ng trabaho, kundi pwede ining sumbungan, pwedeng reklamuhan. Ngayon nga tatasi arog kayo ni, nakatupad pa sa na ngayon kang sarong bulan, iyo na naman nga. Okay, o yan. So yan, pwede nindo isumbong dyan sa mga BISO officer nindo o dyan sa barangay. O tanganing sinda na ha, sabi ni Sir Andre, sinda na sumakapot kan mga listahan pag kumino ngaya kaming 10 o susunod naman na 10 sa sunod. O kaya magayon na inita dahil na madidipisilan kung ano sa mga requirements siya sana dyan sa barangay, madali una sana. So good luck tabi, ngunya niya na aga ngunya na aga launching, tapos diretso na tabi yan training. Diretso na yan training maghapon. Dyan iyang gigibuhon sa Malinaw Auditorium. Ngunya na September 15, 2025. Serbisyo asin reparo. Congratulations sa mga taga dyan sa Malinaw. So ang sabi sa ko ni Sir Andre kang interview ta ka nakaaging simana na gabos na barangay nagpartisipar man. So every barangay igwa kisarong magiging BESO officer. Ining Barangay Employment Service Officer. Ining BISO. So yan tabi ang dadumanan nindo sa barangay kung mapalista ka mo sa tupad, kung so ano pa, tapos yung mga pigbababa po kan sa tuyang mga LGU na mga programa, duman tabi ka mo, madalaga na, bako na dyan sa munisipyo, dyan na tabi sa indong barangay. Serbisyo asin reparo. Sige, ano na, kumusta? Alas 8 na naman lamang ngayon. Okay, sige, maray na aga sa mga katim ko. Yugon mo yan. Ano ako, team black pala na ako, di nahiling mo na yan. Good morning tabi sa imo, Boss Bob. Ano lamang ang mabaro-baro tadya, gari nakahatod ka pa sana sa mga chikiting. Uy, so 21st Century Tutorial and Review Center bukas na tabi sa tabako, Boss Bob. So mga chikiting mo, pwede mo na duman pa tuturan dyan iyan sa RK Building, dyan sa Karangahan Boulevard, Bumbon, Tabaco City. Haraniso na yan dyan sa bagong pigbubugtak mo niya na pure gold. Yung 21st Century Tutorial and Review Center. Dyan ang sa kataning bagatabi Boss Bob Kanso substation. O dyan sa may kataning kang King James Enterprises. O bukas na tabi dyan ang 21st Century Tutorial and Review Center. Mga matitibay dyan na nagtutururo, Boss Bob. Tapos mga chikiting baga na nagpapatutor, dyan na kamo, pertihon nyaon yan sa second floor sa bagong building baga dyan. Ang tagsadiri kan barkada ta, matibay. Kaya mga professional ang mga nagtuturo dyan.
Kaya may mga gustong magpa-tutor na mga estudyante, o dyan na kamuha, bukas na tabi yung 21st century and tutorial services. Dyan tabi yan sa Barangay Bumbon o dyan sa Karangahan Boulevard, Barangay Bunbon, Tabaco City. Dangugan din ni tabi. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bumbon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bumbon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Itara mo sana tabi, Boss Bob, ang ngaran ko duman kay Madam dyan sa 21st Century Tutorial and Review Center. Ako lang tabangan sa mga chikiting, lalo na sa may mga assignment. Yan. Walang tabangan, harani pa. And magayon ang lugar. Madalion ang makuha, magayon ang lugar. Bako pa dyan bisyo na lugar ayan na parting Karangahan Boulevard. May sasakyan ka di. Madali sana. Yo. Sa lupa katurugan. Sige tabi mga tugang, lasotso na. Simong boses. At yan naman duman sa programa tang tama sana 10 to 11. Di ngunyan igwa po ki mga flag racing ta Lunes ngunyan sa mga kawani po ng gobyerno. Sa mga kawani ng gobyerno. Dapat yaw na kamo sa indong mga opisina. May flag racing po kamo ngunyan. Yo, good luck tabi sa gigibuho na launching kang Barangay Employment Service Offices o BESO dyan po sa LGU Malinaw. Maura ginita sa buong Bicol region ang LGU Malinaw pa sana ang igwa kiaro gani. Yo, sige po. Param na po muna kita sa programa sa ngaran niya ni Madam Maylene kang MBY Dormitory. Salamat tabi kay City Vice Mayor Ate Glenda Ongbungao, City Councilor Riner Bursek ang siyudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Abila. Kasabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet yan sa Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Sa pangaran po ni Dogabos, mga parantabay niya to. Manyampong Lunes, petsa 15 kita kan September taon 2025. Ako tabihan sa indong lingkod, Manny Moxea po ini si Mr. Holbutana. Saga naman ha. At yan 10 to 11 sa programang Tama Sana. Paki-follow, like, and share na lang kan sa muyang mga Facebook page sa Bicol Net TV and sa kuyang Facebook account Manny Mox Sulbutana. Yo! Sige tabi, paaram na. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Simong lawo na ito maliwanag. Simong lawo na ito maliwanag. Serbisyo
Asin Riparo.